Tuwang-tuwa ang maraming fans ni Casey Concepcion, pati na rin ni Sharon Cuneta at Gabby nang mag-materialize nga at matuloy ang concert na Dear Heart, na kung saan ay tila binalikan ang naging buhay noon ni Sharon Cuneta at Gabby Concepcion, at base na rin ito sa request ng mga fans na magkasama ang dalawa, at isa rin ito sa mga maraming wish ni Casey na makita ang kanyang ama at ina na magkasama sa entablado. Doon din ay nakita si Casey na kumanta kasama ang kanyang mga magulang, na kung saan nga ay marami ang nagsabing na grant ang wish ni Casey na mabuo ang kanilang pamilya kahit sa ilang oras lamang. Sa puntong ito ay marami ring mga intriga ang lumabas bago man matuloy ang concert, kaya naman tila on the go at talaga namang ipinagtanggol ng boyfriend ni Casey na si Steve Michael Wootrich. Hindi dapat nating i-judge or pangunahan ang mga pangyayari sa buhay ng isang tao. Marami rin kasing lumalabas na issue ngayon na tila iba ang tingin nila sa bagong boyfriend ni Casey na si Steve, dahil dati raw itong may asawa at maraming ang judgment ang lumabas. Kaya naman sa isang caption na itinier ni Steve sa kanyang Instagram ay ganito ang sinasabi mula kay Jay Shetty: "Make a habit of not holding someone's past against them. When someone works hard to grow and change into a better person, allow them to show up as that person." Sa puntong ito ay kailangang maintindihan ng bawat isa, pati na rin ang mga netizen, na wala tayong karapatang kumuska kung ano man ang relasyon or taong pipiliin ni Casey Concepcion. Bigyan din ng pagkakataon na mag-grow at magbago ang isang tao, dahil kailangan na mag-move on kung ang nakaraan na hindi na dapat balikan. Sa puntong ito rin ay nakikilala ng mga netizen na very supportive din ang boyfriend ni Sharon na si Steve Wootrich sa buhay pamilya ni Casey, kahit na alam niya ang nakaraan nito. Ang mahalaga ay nag-move forward ang bawat isa, at ang mahalaga din ay nandoon ang boyfriend ni Casey na suportado si Casey sa bawat takbang na kanyang gagawin. Wala na po masasabi niyo sa story na ito.